Sa mga kamaton yung onboard si sir sa akon. So, sino ka lang sir? Joshua? Josh lang. So, pangalan gila ni sir mga kamaton si Josh. So, estudyante si sir sa kuan, estudyante si sir. Ano ba yung kuan mo sir? Ay, ano na grade mo? Grade 10 na pala si sir mga kamaton. So, ngayon mga kamaton, damaan ka traffic ang oras subong 4:30 sing hapon na pagka-traffic katama subong mga kamaton. So, shout out sa friends mo mga kamaton. Jus. Shout out sa aton nga maton vlog. Shout out kay Tom, kay Matt, kay Ralph, JK, mga classmate nila. So, yun. Nabatayan yung mga kamaton. Agin pagtawag ni sir nga. Agin shout out niya. So, hi na lang sa mga shout out ni sir, no? So, medyo dili-dili kami ni sir. Kaya traffic subong katama dili sa Diverson Road, Top North. So, iwas tayo ha. Dito naman tayo sa kabila dadaan mga kamaton. So, pakita ko sa inyong sobrang traffic mga kamaton. Ayun, magsa-stop na yung traffic light. So, stop tayo mga kamaton. Grade 10 ka na sir? Grade 10 na pala si sir sa I see. April gagraduate na. So sa sunod na 2 buwan siguro mga kamaton, gagraduate na si sir sa isa mga kamaton. Shout out pala sa mga maestra mo doon sa isa. Diyos! Mga schoolmate mo. Yun, nakuha ko si sir mga kamaton sa base namin na nag-pull out. Sa base namin na operator. Yun, pinuntahan ko yung eskwelahan niya. Nakuha ko si sir sa gwardiya ng ISA. So, ang gwardiya na tumatawag sa amin, no? O kayo? Ang gwardiya tumatawag sa amin na kuha kayo ng taxi? O kayo lang kayo nagtumawag? Yun si sir pala tumawag sa amin kumpanya na Light of Glory mga kamaton. Kasi ang service namin dito mga kamaton 24/7 kami. So hanggang bukas pa si maton mga 8 o'clock ng umaga bukas mga kamaton. So siguro bukas sasakay pa rin si sir sa akin sa umaga. Everyday kasi kami yun. Everyday si sir tumatawag sa amin kumpanya mga kamaton na Light of Glory Taxi. Sana all. So yun. Tumatawag pala si sir ng Light of Glory araw-araw kasi wala sang sasakyan mga kamaton. Tataksi na lang si sir. Malaki pa yung bag ko. Ano sir? Laki yun. So kasi yung bag ni sir malaki-laki at saka mabigat mga kamaton. Hindi kailangan ni sir mag-taxi kasi hindi pwede mag-commute eh. Kung commute ka, walang mangyari sa'yo dito kasi malilit ka lang siguro kapag mag-commute ka kasi yung isa pa, yung mabigat yung mga ang bag ni sir at saka ang laman, mga libro eh. So medyo lapit-lapit na kami, nag-shortcut kami dire mga kamaton, no? So ipakita ko mga kamaton ang shortcutan namin ha. Dito kami pumasok sa Jika. Papasok sulod sa kwartiro mga kamaton. Yun, pakita ko mga kamaton. Pinagsabihan ako mga kamaton ni sir. Di ko na-on yung camera. So, iwas kami din ni sir.
So shortcut kami diri sa kwartiro. Sobrang traffic kasi sa main road mga kamaton eh. So mabuti na lang si sir na marunong magkuha ng camera na ano yun, pinagsabihan niya ko na di ko na on yung camera ko. Di na record pala yun. So thank you sir. Yun talaga minsan hindi mo maiwasan ng ganyan talaga no. Pero ni-review naman ni Lucky Boy kapag matapos na ng kwan. Ni-review ko naman. So, medyo may kalapitan na kami sa bahay ni Sir. Lapit na kami ni Sir. Kung wala to Sir? Ito. Apa to ata? So, Ay parang palagi ako dito nag-hatid sa iyo Sir. At saka na-pick up kita dito at mami mo man o sino naman dito. Ayun. Talagang cooler talaga namin na regular si Sir. Oo. Kamag-anak at saka si nanay, palagi ko na pick up dito mga kamaton. So baba na si Sir. Yung bill ni Sir 112. Yan lang, yan lang. O yun, binigay pa ni Sir yung binigay pa ni Sir yung kuhan, keep the change naman sila Kiboy. Sir, thank you. Bye. Subscribe Sir sa tatanay. Shout out sa school, isa, mga maestro na, mga teachers, and friends. Ayun mga kamaton, sa tatanang sa inyo mga kamaton ha. So baba na si Sir mga kamaton. Thank you Sir. Thank you, sir. God Yeah, thank bless, you. sir. Thank you. Sige, sige. Yung bag mo Sir. Thank you, Josh. Sige. Yun, bumaba na si Josh yung estudyante natin na Pisayro mga kamaton. Pero yung nanay yata mga kapatid yung pick up ko palagi dito. Talagang araw-araw tumatawag sila ng Light of Glory mga kamaton. So nakababa na gid man si Sir no. So talagang gusto-gusto man ni Sir Josh nga iba-vlog si Sir eh. So talagang payag si Sir mag-i-vlog si Sir Josh. Ang kinuha ko na estudyante sa isa mga kamaton. Yung pamilya ya pala regular caller namin sa Light of Glory. Palagi ko lang si Mami yata o kapatid niya na babae ang sumakay sa akin na araw-araw parang tumatawag sila sa amin mga kamaton. So nakababa naman si Diyos. So tuloy na natin ang pamamasada mga kamaton.